Guys, good morning guys. Punta kaming ano yun, Baler. Sunset 2:30. Grabe na nito. Baka di makita Okay, din. ma. 1, 2, 3. Smile. Close. 1, 2, 3. Okay na ba? Video ba yan? Video yun. Pipilian mo na lang. yun? Yun no? Basta bayan tayo ng Aurora. Yan ko tayo. 8:49 na yan. Ito nga. Bayan ng
Ay, yung sumasama mo yung balat. Ay, hindi ito. Morning guys. Pumunta tayo ngayon sa Napaong Beach. Sana tumulan. Parang sumama mo na. Bambol. Kunin mo lang yan. Bambol na. Ay, hindi lang ulan yan. Dito na maulan. Sa banda doon, wala ulan. Doon wala kang ulan, dito na maulan. Ay, yung kaya mo tayo, bigat ba? Kaya dadalhin sa beach. Ewan ko, gusto pa kami. Ewan, kaya tayo doon. Para daw ano. Yung mga pinaparo di ba, walang helmet? Eh, di ba tayo, kaya tayo. Keep tayo. Welcome, Valer! Medyo umaambon dito sa Valer. Welcome, Barangay Sabang. Punta tayo sa Sabang. Picture lang kayo, boss. Picture lang. Dito. Grabe, alam lakas. Laki no.
pupunta ka ng Baler, hindi pwedeng hindi ka nadali ko, diba? Ito ka maganda kasi yung circle area, diba? Oo, circle area. Kaya para Ano, damit nga eh, damit. 150 lang. Pagkang service yan din. 35. Pwede mo siyang rambol dito sa may T-shirt mo ba to? sando. Kaya maliliit na extra. Ay, wala pong ano. 35 lang dyan, ma'am. Toasted pastillas. Pwedeng assorted yan. Mga po. Mga yan. 70 pa ko, tenda? Oo, yun. Pwede na yung 70. Ito na yun. Yung mamaya. Magano na naman ito. Ay, wala naman ko pa rin. Wala ka ba? Ay, hindi. Magulat siya. Minutes sa laarin. Kasi na lang maglista sa inyo. 15 minutes sa laarin. Di, ikaw na lang maglista. Paano maghintay na lang ako rito kung bakit Di, sama kayo dito. Akit tayo lahat. Oh. Minsan yung video yung pa. Ako din, hinihingan eh. Akala ko yung daan yung ano. Uy, ang bilas. Kunwari hindi ako hihingan. Normal lang. Ako nga binibigyan mo. Teka lang.